Statistics Authority ay nagsagawa ng rebasing ng Consumer Price Index para sa all-income households mula base year 2012. Ito ay naging base year 2018. Ano nga ba ang Consumer Price Index o CPI? Ang CPI ay isang indicator ng pagbabago ng presyo ng mga produkto at serbisyo na karaniwang binibili o ginagamit ng mga consumers mula sa base year. Ang inflation rate naman ay ang antas ng pagbabago sa CPI ng kasalukuyang buwan kumpara sa parehong buwan ng nakaraang taon. Ang pagre-rebase ng PSA ay naaayon sa PSA Board Resolution No. 1 Series of 2017-146 na nagsasaad ng pagsasagawa ng rebasing sa bawat 6 na taon. Ang rebasing ay ginagawa upang masiguro na ang CPI market basket ay patuloy na nagka-capture ng mga produkto at serbisyo na karaniwang binibili ng mga consumers. Ito rin ay ginagawa upang i-update ang expenditure pattern ng household at ipareho ang base year ng CPI sa gross domestic product at iba pang price indices na inilalabas ng PSA. Ang mga pangunahing elemento sa rebasing ng CPI ay ang base year o base period, market basket, weights at index computation. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang www.psa.gov.ph. Magandang umaga sa lahat ng kasali sa virtual press conference ng Philippine Statistics Authority para sa January 2022 Inflation Report. Ako po si Criselda Mesa, ang inyong host para sa press briefing na ito. Bago natin simulan ang inflation report, gusto naming ipahayag na ito ay naka-live stream sa PSA Facebook page. Updates are also tweeted on the PSA Twitter gamit ang hashtag PHCPI. Aking ikinagagalak na ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa na siyang mag-uulat hinggil sa paggalaw ng presyo ng mga bilihin sa Pilipinas noong nakalipas na January 2022. Atin pong pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Enero 2022. Simula sa buwan na ito, ang aming ulat tungkol sa inflation ng all-income households ay base sa 2018 base year mula sa 2012 base year. Sa 2018 base year, ang weights ng mga produkto at serbisyo ay base sa expenditure data mula sa resulta ng 2018 Family Income and Expenditure Survey. Ang classification naman ng mga commodities ay base sa 2020 Philippine Classification of Individual Consumption According to Purpose o ang tinatawag na PICOICOP. Kung ikukumpara ang weights ng mga commodity groups sa 2012 base year at sa 2018 base year, ang food and non-alcoholic beverages ang nananatiling may pinakamalaking ambag sa total weights. Ito ay may share na 37.75% sa 2018 base inflation, samantalang 38.34% naman sa 2012 base inflation. Ang pangalawang may pinakamalaking ambag ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may weight na 21.38% sa 2018 base inflation. Ang restaurants and accommodation services na may weight na 9.62% ay ang pangatlo sa may pinakamalaking ambag sa 2018 base inflation. Sa 2012 base year inflation, ang restaurant and accommodation services ay pang-apat lamang sa may pinakamalaking weight. Ang pangatlo sa 2012 base inflation ay ang transport. Nitong Enero 2022, ang headline inflation o pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumagal sa antas na 3.0%. Ang pinakamataas na inflation mula Enero 2019 hanggang Enero 2022 ay naitala noong Enero 2019 at Agosto 2021 na parehong may antas na 4.4%. Samantala, ang pinakamababang inflation ay nasa 0.5% na naitala noong Setyembre 2019. Noong Disyembre 2021, ang inflation ay naitala sa antas na 3.2%
at 3.7% naman noong Enero 2021. Ang dahilan ng pagbagal ng antas ng inflation nitong Enero 2022 ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 4.5% inflation at 77.1% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. LPG na may inflation na 18.3% mula sa 25.6% inflation noong Disyembre 2021 at kuryente na may 12.6% inflation mula sa 13.3% inflation noong Disyembre 2021. Ang pangalawang commodity group na nag-ambag ng pagbagal ng antas ng inflation nitong Enero 2022 ay ang restaurants and accommodation services na may 3.0% inflation at 11.6% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng restaurants, kafe at iba pa na may 3.0% inflation mula sa 3.2% inflation noong Disyembre 2021. Ang pangatlong commodity group na nagpakita ng pagbagal ng antas ng inflation nitong Enero 2022 ay ang alcoholic beverages at tobacco na may 5.6% inflation at 7.8% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng sigarilyo na may 6.4% inflation mula sa 7.4% inflation noong Disyembre 2021 at spirits and liquors na may 3.9% inflation mula sa 4.4% inflation noong Disyembre 2021. Pagdating naman sa contribution sa overall inflation nitong Enero 2022, ang pangunahing nag-ambag ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels. Ito ay may 4.5% inflation at 32.1% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mga sumusunod. Kuryente na may 12.6% inflation, LPG na may 18.3% inflation, at renta sa bahay na may 1.2% inflation. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation ay ang transport na may 7.0% inflation at 21.1% share sa pangkalatang inflation. Ang mga malalaki ang contribution sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod. Gasoline na may 28.8% inflation, diesel na may 40.0% inflation, at other passenger transport by road tulad ng tricycle na may 1.3% inflation. Ang food and non-alcoholic beverages ang ikatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Enero 2022. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 1.6% inflation at 20.1% share sa pangkalatang inflation. Ang pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages nitong Enero 2022 ay ang mga sumusunod. Mais na may 27.7% inflation, bigas na may 1.0% inflation, at flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 2.7% inflation. Sa mga major commodity groups, ang nagtala ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Enero 2022 ay ang mga sumusunod. Alcoholic beverages and tobacco na may 5.6% inflation. Housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 4.5% inflation. Health na may 3.1% inflation. Recreation, sport, and culture na may 1.5% inflation. Education services na may 0.6% inflation. At restaurants and accommodation services na may 3.0% inflation. Samantala, mas mabilis na pagtaas naman ng presyo ang naitala sa mga sumusunod na commodity groups. Clothing and footwear na may 2.0% inflation, furnishings,
household equipment, and routine household maintenance na may 2.4% inflation, transport na may 7.0% inflation, information and communication na may 0.7% inflation, at personal care, miscellaneous goods and services na may 2.2% inflation. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Disyembre 2021 ang food and non-alcoholic beverages na may 1.6% inflation at financial services na may 43.3% inflation. Sa National Capital Region, ang inflation nitong Enero 2022 ay bumagal din sa antas na 1.3% mula sa 2.1% noong Disyembre 2021. Noong Enero na nakaraang taon, ang inflation sa National Capital Region ay naitala sa 3.4%. Ang dahilan ng pagbagal ng antas ng inflation sa National Capital Region ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may negative 3.0% inflation at 62.7% share sa pagbaba ng inflation nitong Enero 2022. Ito ay dahil sa mga sumusunod: pagbaba ng presyo ng meat and other products of slaughtered land animals tulad ng manok na may negative 1.4% inflation mula sa 6.8% inflation noong Disyembre 2021. Pagbagal ng pagtaas ng presyo ng fish and other seafoods, partikular ang galunggong, na may 1.2% inflation mula sa 2.8% inflation noong Disyembre 2021. Pagbilis ng pagbaba ng presyo ng fruits and nuts, tulad ng mangga na may negative 16.2% inflation mula sa negative 13.8% noong Disyembre 2021. Ang pangalawang nag-ambag sa pagbaba ng inflation sa National Capital Region ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 3.7% inflation at 30.6% share noong Enero 2021. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod: kuryente na may 10.4% inflation mula sa 14.7% inflation noong Disyembre 2021 at LPG na may 16.8% inflation mula sa 24.9% inflation noong Disyembre 2021. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, nagtala ng pagbaba ng presyo nitong Enero 2022 ang mga sumusunod: mais na may negative 27.2% inflation, meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng manok na may negative 1.4% inflation, fruits and nuts tulad ng mangga na may negative 16.2% inflation, at vegetables, partikular ang repolyo na may negative 24.9% inflation. Nagpakita naman ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Enero 2022 ang fish and other seafood gaya ng galunggong na may 1.2% inflation. Samantala, mas mabilis na pagtaas ng presyo na itala sa mga sumusunod na pangkat ng pagkain: bigas na may 0.1% inflation, flour, bread and other bakery products, pasta products and other cereals na may 3.4% inflation, milk, other dairy products and eggs na may 0.3% inflation, oils and fats gaya ng butter na may 6.4% inflation, sugar, confectionery and dessert na may 1.7% inflation, at ready-made food and other food products not elsewhere classified, partikular ang ketchup na may 1.6% inflation. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation nitong Enero 2022 ay tumaas sa antas na 3.5% mula sa 3.4% inflation noong Disyembre 2021. Noong Enero na nakarang taon, ang inflation sa lugar sa labas ng National Capital Region ay naitala sa 3.9%. Ang dahilan ng pagtaas ng antas ng inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang mas mabilis na paggalaw ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 2.5% inflation at 80.5%
Okay, sorry for the technical problem. Let me continue. Ang dahilan ng pagtaas ng antas ng inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang mas mabilis na paggalaw ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 2.5% inflation at 80.5% share sa pagtaas ng inflation nitong Enero 2022. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Vegetables gaya ng sibuyas na may negative 8.0% inflation mula sa negative 12.8% inflation noong Disyembre 2021. Bigas na may 1.1% inflation mula sa negative 0.1% inflation noong Disyembre 2021 at mais na may 29.5% inflation mula sa 17.3% inflation noong Disyembre 2021. Nagtala rin ng mas mabilis ang pagtaas ng presyo ang transport na may 7.0% inflation at 14.0% share nitong Enero 2022 sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Ito ay dahil sa mas mabilis ang pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Gasoline na may 28.7% inflation mula sa 26.7% inflation noong Disyembre 2021. Diesel na may 39.4% inflation mula sa 36.8% inflation noong Disyembre 2021. Sa mga pangkat ng pagkain sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, nagpakita rin ng mas mabilis sa pagtaas ng presyo nitong Enero 2022 ang mga sumusunod. Bigas na may 1.1% inflation, mais na may 29.5% inflation, flour, bread and other bakery products, pasta products and other cereals na may 2.6% inflation, fish and other seafood gaya ng galunggong na may 7.1% inflation, milk, other dairy products and eggs na may 1.0% inflation, oils and fats tulad ng cooking oil na may 9.0% inflation, sugar, confectionery and desserts na may 3.0% inflation, at ready-made food and food products not elsewhere classified tulad ng ketchup na may 2.0% inflation. Mas mabagal naman ang pagtaas ng presyo ang naobserbahan sa meat and other parts of slaughtered land animals, partikular ang manok na may 5.8% inflation. Samantala, nagtala ng pagbaba ng presyo nitong Enero 2022 ang fruits and nuts, gaya ng saging na may negative 3.3% inflation at vegetables, tulad ng kamatis na may negative 8.0% inflation. Ang reyon sa labas ng National Capital Region na may pinakamataas na inflation nitong Enero 2022 ay ang Region 9 o Zamboanga Peninsula na may 6.0% inflation mula sa 4.5% inflation noong Disyembre 2021. Samantala, ang Region 2 o Cagayan Valley ang may pinakamababang inflation sa mga reyon sa labas ng National Capital Region nitong Enero 2022. Ito ay nagtala ng 1.7% inflation mula sa 2.9% inflation noong Disyembre 2021. Kung ihahambing sa inflation na naitala sa mga reyon sa labas ng National Capital Region noong Disyembre 2021, 8 reyon ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong Enero 2022. Ito ang mga reyon na may kulay blue. Samantala, 7 reyon naman ang nagtala ng mas mababa na inflation nitong Enero 2022. Ito ay ang mga reyon na may kulay green. Ang BARM ay nananatili sa kanyang antas ng inflation noong Disyembre 2021 na nasa 1.9%. Ang inflation para sa bottom 30% income households na aming iuulat ay base pa rin sa 2012 base year. Sa kasalukuyan, aming ginagawa ang pag-rebase ng bottom 30% income households sa 2018 base year. Ang inflation sa bottom 30% income households nitong Enero 2022 ay naitala sa 3.2%. Ito ay mas mababa sa antas na naitala noong Disyembre 2021 na nasa 3.3%, habang 4.9% naman ang inflation para sa bottom 30% income households noong Enero 2021.
ang mga pangunahing dahilan ng pagbaba ng antas ng inflation para sa bottom 30% income households nitong Enero 2022, mga iba pang inflation rate tulad ng core inflation at sabi ko nga sa bottom 30% ay ginagawa pa ng PSA in collaboration for core inflation with the Bangko Sentral ng Pilipinas. Thank you. Thank you, Yusek Dennis. Mayroon tayong katanungan from Ms. Aileen Mencillas of Abante. The January 2022 inflation and the December 2021 inflation have different base years. Would it be correct to just compare them outright, or would it be more accurate to compare them using the same base year? Would the PSA provide computations using the previous base year just for the first few months of 2022? Thank you, Aileen. Clarification lang. Yung ni-report ko lahat kanina ay base year 2018 na yon. Kinompute na namin. So, kung nakita nyo kanina, yung comparison natin sa ating inflation rate, puro na lahat yon 2018 base year. So, 3.0 para sa January 2022, 3.2 para sa December 2021, base year 2018 na rin yan, at 3.7 para sa January 2021, base year 2018. So, these are all comparable. And the Philippine Statistics Authority ay nagbigay na ng time series mula sa January 2019 hanggang January 2022 inflation rate na base lahat sa base year 2018. Thank you very much. Thank you, Yusek Dennis. We have another question from Mr. Warren de Guzman. Hello, good morning. Was the PSA able to update the CPI to reflect the increased use of health or medical products? Thank you very much, Warren. Itong ating pag-rebase nga ay base na ito sa 2018 consumption or expenditure pattern ng mga households from the Family Income and Expenditure Survey. So dito nakita ko na nagkakaroon tayo, pinakita namin, nagkaroon ng adjustment sa ating mga basket at yung naging mataas ay yung ating restaurant and accommodation services to reflect nga yung ating mga households na nag-consume ng meals na binibili na lang outside. Now doon sa question mo sa health, ang weight ng health basket noong 2012 ay nasa 3.89% at ngayong 2018 ay nasa 2.9%. So nagkaroon din ng adjustment doon sa basket of goods. Thank you. Thank you, Yusek Dennis. Another question from Ms. Cecilia Yap. What is the January core inflation? Thanks. Thank you, Cecilia. I think I answered that. We will be computing pa the core inflation. We are coordinating with the Bangko Sentral ng Pilipinas for this. Thank you. Thank you, Yusek Dennis. Meron pa po ba tayong katanungan? If there are no more questions, we would like to thank all our press and media partners for joining us in the January 2022 Inflation Press Briefing. Sana'y patuloy ninyo kaming suportahan, and you may visit our webpage at www.psa.gov.ph for more updates. Muli, ako si Criselda Mesa ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay nagsagawa ng rebasing ng Consumer Price Index para sa all-income households mula base year 2012. Ito ay naging base year 2018. Ano nga ba ang Consumer Price Index o CPI? Ang CPI ay isang indicator ng pagbabago ng presyo ng mga produkto at serbisyo na karaniwang binibili o ginagamit ng mga consumers mula sa base year. Ang inflation rate naman ay ang antas ng pagbabago sa CPI ng kasalukuyang buwan kumpara sa parehong buwan ng nakaraang taon. Ang pagre-rebase ng PSA ay naaayon sa PSA Board Resolution No. 1 Series of 2017-146 na nagsasaad ng pagsasagawa ng rebasing sa bawat 6 na taon. Ang rebasing ay ginagawa upang masiguro na ang CPI market basket ay patuloy na nagka-capture ng mga produkto at serbisyo na karaniwang binibili ng mga consumers.
Ito rin ay ginagawa upang i-update ang expenditure pattern ng household at ipareho ang base year ng CPI sa Gross Domestic Product at iba pang price indices na inilalabas ng PSA. Ang mga pangunahing elemento sa rebasing ng CPI ay ang base year o base period, market basket, weights at index computation. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang www.psa.gov.ph.